i-share ko sa inyo kung paano magluto ng essential lugaw. Sana! Ihanda ang carrots at hiwain ito ng pa-cubes. Ganun din ang paghiwa ng celery. Onion, luya, at bawang. Hatiin ang calamansi, century egg. Karaniwan, ang hinahalo natin sa lugaw ay nilagang itlog. Pero ngayon, ang gagamitin ko ay century egg. Kasi masustansya ito at masarap din itong ihalo sa lugaw. Hiwain din natin ng maliliit ang spring onion. Narito ang mga ingredients. Pork belly strip para malambot na. Nilaga ko ito ng 30 minutes. 1 cup glutinous rice. Binabad ko rin ito sa 1 oras. 3 cloves garlic. Small piece of ginger. 1 piece onion. 2 stalks spring onion. 2 pieces calamansi. 1 century egg. 3 cups chicken broth. 1 piece carrot. At 1 pirasong celery. Ngayon ay handa na nating lutuin ang lugaw. Igisa ang bawang, sibuyas, luya ng 1 minuto o hanggang sa mag-brown ito. Then isunod ang malagkit. Haluin. Then lagyan ng 5 cups of water. Muling haluin, then takpan. At pakuluan ito ng 35 minutes. Sa ngayon ay handa na nating iprito ang pork sa medium fire. Hanggang sa mag-brown. Ngayon ay muli nating balikan ang lugaw. Haluin at ilagay ang celery. Carrots. At muli ulit nating takpan. Ayan, naprito ng pork belly. Ganito ang hitsura pag naluto na. Dapat maging brown. Ngayon, balikan muli ang lugaw at haluin ito para hindi masunog. Hiwain ng maliliit ang pork belly, century egg, at muling ulit nating balikan ang lugaw. Makikita nyo kapag konti na ang sabaw, saka ilagay ang chicken broth, haluin at takpan muli. Ayan, luto na ang lugaw. Pero bago nyan, lagyan muna natin ng konting salt and pepper. At haluin mabuti bago hanguin.
Ito na ang essential lugaw. Tikman na natin. Nilagay ko na po yung calamansi. Oh my God. Mukhang masarap. See? Sarap talaga. Sarap. Pwede rin po nating dagdagan ng patis kung gusto nyo pong maglagay ng patis. Kasi po, kaya po hindi pa ako naglagay ng patis kanina. Naglagay na po ako ng yung chicken broth po. Meron na pong ano yun, alat. So, depende na po sa inyo. Optional na lang po kung naglagay nyo po ng patis. Ano po? Don't forget to click the like button and subscribe. Thanks for watching.